Una ho, ito ho'y emergency power na hindi pang forever. Ito ho yung emergency power na sukat sa taon, 2, 3 taon. Kaya nga ba, kung ating pag-iisipan at bigyan tanaw yung nakaraan, kung nabigyan lang sana ng emergency power noon, dapat ngayon, rinerepaso na natin yung nagawa kung napagbigay. Bagamat, sabi nga nila, wala hong huli sa tamang gawain, kami yung umaasa na ngayon ay mabigyan tugon, pansin at katunayan yung emergency power na aming hinihingi. Kung yung emergency power na aming hinihingi ay hindi forever, hindi rin ho ito absolute. Pagkat yung emergency power na hinihingi namin, naiiwan yung oversight power sa Kongreso na tignan at silipin at gabayan yung pagganap ng aming emergency power. Nandiyan din ho yung Korte Suprema na kung saan, kung meron mga legal issues, pwedeng dalhin doon. Nandiyan din ho yung tawag natin na freedom of information na nanawagan ng ating chairman na kailangan tuparin at